Good afternoon, KXOPH. Hello sir, ma'am. Dumating na yung in-order kong Osram Nightbreaker Laser H4 Next Generation. Nabili ko sa Lazada. Ayan po, nakasil pa. German Technology ang nakasulat. Ayan. Ang price niya is 1,709 sa Lazada. So, ayan po. Up to 150% brighter. So, sa mga nagtatanong kung mavo-void ba yung warranty pag nagpalit tayo ng bulb ng headlight natin, hindi po, kasi para consumable po siya, parang tires natin na pwedeng palitan. Hindi po mavo-void yung warranty. At yung mga nagtatanong din kung bakit kung nakakasilaw ba, hindi din po nakakasilaw compared to HID or LED. So wala pong ipag-alala kasi hindi po nakakasilaw at hindi po sabog yung lighting ng Osram Nightbreaker Laser. So ito yung pinakamagandang option para sa replacement ng stock bulb ng headlight ng expander. So, install na natin. So, ang unang gagawin natin ay locate the power connector. So, yung power connector nasa likod lang ng headlamp ng expander. So, yan po yung power connector nya, yung may black, green and yellow na wires. So tanggalin na po natin. So tanggalin na po natin yung power connector. Yan po yung power connector nya. So dukutin nyo lang, huwag nyong hawakan yung wires nya. Ayun po, connector, yan yung natanggal na yung power connector. Huwag nyo pong hawakan yung wires pag tatanggalin nyo. Tapos may sealant cover dyan. Yan po yung sealant cover nya. Yan yung rubber na tumatakip dyan sa likod ng headlamp para hindi mapasukan ng tubig or moisture. So tanggalin na po natin. Hugutin nyo lang dahan-dahan. Yan, side by side. Yan. Yan, tanggal na. So yan po yung sealant cover. So itabi lang natin dito muna. Ayan. Yung power connector itabi natin sa para hindi makasagabal sa inyo. Tabi natin, ilayo natin.
Yan, yung power connector. So ang isusunod natin ay yung spring lock nya. Yung spring lock nasa loob yan, dun sa bilog. Papakita ko po. Yan. Yan yung spring lock nya. So ipipress po natin yang nasa left side. Ayan na po yung spring lock nya. Prines ko lang tapos sabay pababa. Ito po, ipipress nyo yan tapos sabay baba para matanggal yung hook nya. Medyo matigas, kaya kung hindi nyo kaya, gumamit kayo ng long nose para hindi kayo mahirapan. So ang susunod po nating huhugutin ay yung stock valve ng expander. Yan po yung stock valve nya, yung may tatlong paa nya. Hugutin po natin yan ng dahan-dahan. Dapat dahan-dahan para hindi mabasag. Pwede nyo pang gamitin yan. So huhugutin na natin. Yan. Ayan na po yung stock valve ng expander. So it is important na huwag po nating hawakan yung mismong valve ng headlamp ng expander, because a common cause of early failure for quartz halogen bulbs is surface contamination. And the most likely source of contamination comes from touching the glass portion of the bulb with bare hands natin. So, do not touch po yung mismong bulb ng headlamp ng expander or any headlamp ng vehicles nyo. Ito po yung nabili kong Osram Night Breaker laser next generation H4 sa Lazada. Nakasil pa yan, no? So tanggalin na po natin. So pag natanggal nyo na yung seal dyan, dalawa yung seal nya, may bilog dito tapos yung isa dito, press nyo lang to. Press nyo sabay hila ng konti lang, dandan. Yan. So ingat na baka mahulog. Ayan po. So ipatong muna natin dito para yan. Yan na po yung valve ng Osram. So wag nyo pong hawakan yung mismong valve nya. So may orientation yan. Ito yung tatlong paa nya. So ang nasa top palagi yung mag-isa. You know, mag-isa. Tapos ito yung dalawang paa nya. Parang ulo nya to. Ito yung dalawang paa nya. So ipapasok na natin yung Osram valve. So ibabalik na natin yung spring lock nya. Ito na lang, push nyo lang. Ayun. Oh. Nasa place na siya. So pagkatapos natin ipasok yung Osram valve sa loob ng headlamp ng expander,
siguro yung isusunod nating ibabalik ay yung sealant cover niya, itong rubber. May arrow po dyan, dapat nasa top yan. So ipapasok lang po natin. Tapos pag naka lapat na side by side, i-push nyo lang ng ganon para kumapit. Yan. So naka-fit na siya. So pagkatapos nating may balik yung sealant cover niya, ang isusunod na nating ibabalik ay yung ayan po, yan po yung power connector niya. Ang orientation niyan, yung nasa taas yung isang butas, yung dalawang butas nasa baba. Parang ganun sa Osram valve dun sa tatlong paa niya. So isushoot lang natin doon, papasok lang natin doon yung power connector. Yan po yung power connector niya, pag ganun. So i-shoot lang natin doon sa, pasok lang natin doon sa tatlong paanong Osram valve. Yan. Tapos pag may narinig na kayong tunog na click, okay na po yun. That means nag-lock na siya or nag-fit na. So okay na po yan. Install na natin yung Osram Night Breaker Laser next generation H4 para sa headlamp ng expander. Yan na po yung Osram valve niya. Ayan. So yung nasa left, yan yung Osram na pinalit natin. Tapos yung nasa right, yan po yung stock valve ng expander. Ayun o, hindi siya nakakasilaw. Maganda po. Ayan yung low beam ng Osram. Tapos yung stock valve ng expander. Ayan. Yan, hindi po siya nakakasilaw. Ayan po, hindi po nakakasilaw. Yan po yung low beam ng Osram Night Breaker. Ayan po. Pero maliwanag. Lalong pumogi si expander. So naka high beam na po yan yung Osram Night Breaker. But still, hindi pa rin nakakasilaw. Ayan po. Oh. Oh, yan oh. Sulit na sulit po. It's worth it.